Matagal ng problema ang pagkakaroon ng alternatibong diretsyong biyahe mula Naga papuntang Bayan ng Lupi, vice versa. Sa araw-araw na pagbiyahe ng ilang commuter, kasama na rito ang pagbaba sa crossing o sa Bayan ng Ragay sa pamamagitan ng jeep at muling pagsasakay para lamang makapunta sa Bayan ng Lupi. Ano, yung biyaheng nagko-commute lang. Ragay na lang po. Oo. Tapos pag abot Ragay, makumit Giraray. Apo. Para sa mga tulad ni Leo ng Barangay Kulakling, Lupi, Camarines Sur na sanay na sa mahabang lakaran at mahabang pila, ang posibleng pagdiretso ng biyahe ng tren hanggang Lupi ay malaking kaginawaang matagal nang hinihintay ng mga katulad niyang commuter. Sa ngayon kasi ay hanggang sa Sipokot lang ang biyahe ng tren ng PNR sa 1st District ng Camarines Sur. Ngunit dahil sa pagkakaayos ng Binahan Bridge sa Lupi, ay maaari nang mapalawig hanggang sa naturang bayan ng biyahe ng tren ng PNR. Ayon sa ahensya, plano nilang mapalawig ang biyahe ng tren hanggang sa Lupi at mapapalawig pa hanggang sa bayan ng Ragay at Tagkawayan, Quezon bago magtapos ang kasalukuyang taon. Samantala, suportado rin ni Camarines Sur Governor Elry Villafuerte ang mas malawak na transport connectivity sa buong lalawigan. Kabilang na ang isinusulong na high-speed railway system na mag-uugnay sa Maynila at Bicol. Ayon sa PNR, posibleng maisakatuparan ang proyektong ito sa tulong ng masusing pag-aaral at suporta ng mga kinaukulang ahensya. Regine Boy, CSN.